is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Alcala, Paborito! Bautista, Paborito. Benalona, Paborito! Lawak, Paborito! Puso Robio, Paborito! Santo Tomas, Paborito. Season, Paborito! Ordaneta, Paborito! Diyan Villasis, Paborito! Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito! ikaw ang pinag-uusapan. Paborito! Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito! DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito! Paborito! Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyanlinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Liknaay babalay! Good morning! Ngayon bagngal daw, bigat kata kayo amin apo. Maabig ya kabasan Pangasinan Dagupan. Wadya tila lamat yung mga ipasabihin na saray balita, isyatan komentaryo ni Pakadadsaray Matuan. Liknaay Balay! Siyempre, kalop kanta ba yo, saray kapaborito yo, amigo yo, RJ Biray Jimenez, at your service, always. Kansay magtarelingkor, magtaryon kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Kalop kanta ba team at the technical side, at sign Agaw na Huwebes sa tatang Tanagagik, Petsa 12 bulan, na Hunyo taon 2025. The technical side, sa Manangaro Lawas, the faithful one, Engineer Richard Olanday. Kaulop kantabay tumat sa the only one, Engineer Nixon Dakal. Oy, Happy Independence Day sa inyong lahat, mga kapaborito.
Independent celebration na Independence Day nata nagawantang kapaborito Jay. Jad Pangasinan, Ah. agaw na kawayangan. Agaw na kawayangan jad Pangasinan. At wala may tapat dalanti atatang tanagagi. Kung may libreng kasal sa February 14, araw ng mga puso, dapat sa June 12, araw ng kalayaan, magkaroon din ng libreng annulment. Oh, pwede rin ano ha. Libreng annulment. Magkaroon Para ng... makalaya. Oo. Yung mga mag-asawa sa isa't isa. Saka ano, kailangan hindi na makapagkomprontahan. Yes, at sana ngayon din magkaroon ng kalayaan yung mga matagal nang nandyan na nakabilanggo na nagbagong buhay na rin. Oy. Di ba? Para Siyempre. lumaya na rin. Lalo na yung mga may edad na At dukong-dukong la, yakwan. and speaking of kalayaan pa rin mga kapaborito, sana lumaya na rin ang ating puso, Oy. isipan at damdamin sa mga tawag nito sa epekto ng nakaraang eleksyon. Oo. Diba? Dapat move on. Move on. Dapat move on na tayo. At saka ang isipin na lang natin, nagkalalo at sa aray analo lamat who were given another fresh mandate. Tanad sa aray balo who were given a mandate at ating tanagagig. Isipin na lang natin, trabaho para sa bayan. Kasi no sa inunuton mo at umbawiak, bawian, masyadong mapolitika, Perdelay Juan de la Cruz. Ay, siyasaya so impeachment. Patapatang pantutungtuan natin kapaborito ajay. Saan petang ya talaga. Noon, kaya rin kinonbinso Senado as a korte at impawilda. They returned the articles of impeachment at atang tanagagik at House of Representatives. Kanyan sa ikwang ko, sa ramo ordinaryon Pinoy, may pakialam ba dyan? Mayroon. Of course, balbalag. Balbalag at atang Yan tanagagik. nakasalalay yung kung paano magiging, di ba, stable at productive yung ating mga hinalal. Na mga opisyal. Yes. Actually, isa sa mga mainit na question ngayon kapaborito Ajay, Anto at so tatawid ba talaga ang impeachment case na sinampa ng 19th Congress sa 20th Congress? Paano Kasi gabay danin kiyan pabasilan kanyan may nipawil at Kongreso. Pero bago may ituloy bumili-buli ako kay ate Ano doon sabi? sa kanyang mga Bakit? tinuran, di ba? Na wag na tayong parang magmaang-maangan para sa political na to 2028 kontura. Correct ka dyan, Di ba? kapaborito Ajay. Actually, may punto siya. Talagang the best ka. Actually, may punto siya, Dahil kapaborito karamihan Ajay. sa mga nakikinig sa atin at likna ng mga umbaloy, pabor sa'yo. Yun ang kanilang nakikita. Di ba? Kasi, we have to remember, kapaborito Ajay, Yes. sino ang Speaker of the House? At bakit, ano ang plano ng Speaker of the House Naku. sa 2028? Yun ang tanong natin sa mga Pero isipan po ba't natin. galit si doon, si ate? Di ba, kapinsan to? Well, Bakit? because nakikita niya, ay alam ko. Wala na yung siguro may wala na personal- yung blood is thicker than water. Wala na yun. Wala na yun ngayon. ito ang basa ko kay ate Ang basa ko kasi kay ate. Kasi matapos yung EDSA Revolution, kung matatanda nyo, gusto to'y umbawi. I mean, bawi ang dami kagalangan na pamilya. Okay. Balat, tadjad paka nanunung ton awawoy. Sino papawel? Awawoy na sa may kapinsan to. Masasabay ni at untan lang so gagawin to. Singa So, liknaan to tan, ipapaniring to ilaban to at 2028. Sikatulik na to. Adyan pakabasa ka Si ba ta? Katuraman may balikas to. Lante. Diba? Yadjad pakanang to untan lang ibabaling ibubas nga to liliknaan to para 2028. Singa makapkapoy. Siyempre at kaukulan nin pribaan na sa agito walay
marakep ya plano na say ay pamilya to para Pilipinas. Yagi. And we have yet to see it. Agamtan ka paborito, Yes, RJ. Kanyan Nako. si katutan angang ko suslik na anto na ate at kinan kapinsan to akit untan. Pero ito tanong na nga natin. Alam po natin na this coming July, uupo at manunungkulan na po yung mga nanalo sa House of Representatives. At bubuo sila ulit ng kung sino ang uupong Speaker of the House sa 20th Congress, kung sino ang mga majority floor leaders, minority floor leaders, at kung sino yung mga chairman ng mga different committees. Ngayon ang question ulit, ito bang mga maitatalagang prosecutor, kasi mamimili rin sila ng mga prosecutors kung sakali at itatawid sa 20th Congress yung impeachment case na sinampa laban kay Vice President Sara Duterte. Gauntan ka paborito, AJ. Ngayon, ito ang tanong natin. Itong mga maitatalagang prosecutor sa House ba ay pwede nalang i-prosecute ang impeachment o i-pursue yung impeachment case laban kay dating VP Sara na isinampa sa Senate, sa Senado. Ngayon, sinong tinutukoy mo na prosecutor? Yung mga bago na mga piling membro ng House of Representatives. May mga prosecutor na graduate na rin. Oo. Kasi one thing for sure, wala na yan this 19th Congress. Yes. Wala na yan. Kasi yung mga agam-agam, yung isasambut dalapot bilang, wala na yun. Talagang tatawid na yan. Kasi gahol na sa oras. Yes. Ngayon, binalik sa Kongreso eh. Yes. Ngayon, according to Legal Minds, kapaborito RJ, ang ilan sa mga abogado, ang sagot nila is hindi pwede. Bakit? Why? Apay akin bakit? Kasi yung impeachment case na kanilang isinampa ay ginawa ng 19th Congress na magtatapos this coming June 30. Okay. At we have to remember also na lahat ng mga pending matters sa House of Representatives, mga bills, resolutions, or any other matter for that purpose, including the impeachment case, na sinampa, filed, transmitted, and referred to the Senate, lahat po yan may kukonsider na pending matter. And automatically, yung pong mga pending matters na yan, they are considered as terminated. Nakaw, wala na. Yes, when Congress goes in recess, nagkalaro lang saya June 30. Wala na. So, kaya, kasama ng nualingti kalendaryo na pilatlad piligo. Lakalad balo. So noon tan so nagawa, syempre sa nagawa another. Ya pang i-file na sa impeachment. Yes. Ya pantungtungan na sa Kongreso. Yes. Pero may i-file na natan agtula sarag. Si katay gabay mo ni baga. Si katutan. Si katutay liknaan na saray mautak mo. Bugado. Wala ni sa explanation da. Further details on that kapaborito. Pero sarap to kung anong kinbalot. Talagang argumento ang tanaw. Anong Senate President? Ang tanong nila Jesus ngayon pwede bang i-prosecute ngayon, ituloy ngayon ng Kongreso ang isang bagay na non-existent na? Sa July. Non-existent na kasi wala na eh. Apilat na eh. Akilalad sa amin 19th Congress. Balo la. And ang Kongreso is not a continuing body or a continuing institution. Ya tuloy-tuloy sa operations to, hindi. Kasi mansalat iralamot na House Speaker o dino i-retain na pambutuan dalamot. So balo lamot. Yes. So ang gagawin nila i-refile. So kintan another kabanata na naman. Parang ganoon. I-refile. Pero ito ang question ngayon ulit ng mga legal minds. Ito ang question ulit. Kapag ka ba ni-refile ng 20th Congress yung impeachment case, will that yung bang move na yon ay hindi siguradong kontra or in violation of the Constitution? Kasi ang sabi nila, sa Constitution kasi may provision doon, kapaborito Ajay, na sinasabi niya ay ito basahin ko lang, kapaborito Ajay, dahil nag-research ako kagabi at tinignan ko, pinag-aralan mo tinignan ko yung provision kasi meron yung tinatawag na accountability of public officers. At dahil sa accountability na yan,
nagkakaroon po tayo ng tinatawag na impeachment. At sino po yung pwedeng mga sampahan po natin ng impeachment case? Ang presidente, ang vice-presidente, yung mga miyembro ng Supreme Court, the members of the Constitutional Commissions, alin po yung mga Constitutional Commissions po natin, Commission on Audit, Commission on Elections, mayroon pa isa. Hindi ko na maalala. Pati ombudsman. At saka ombudsman. Yon. Ano naman yung mga grounds for impeachment? Yes. Ang grounds for impeachment ito po. Una, there are only 4. Una is culpable violation of the Constitution. Pangalawa is treason. Pangatlo is bribery, graft, and corruption, and other high crime. Or number 4, betrayal of public trust. Wala na. So ngayon, can impeachment proceedings against an impeachable officers be lodged at any time during said officer's tenure? Ito. Ang sagot, no. It is subject to the 1-year limit rule. Under the Constitution, no impeachment proceedings shall be initiated against the same official more than once within a period of 1 year. Teka, stop ka muna dyan. Kasi may question ako dyan eh. So malinaw na 1 year. 1 year. Hindi yung halimbawa nagka-eleksyon. 'Di ba? July sila uupo. Pero yung pagpa-file is nung last Congress. Pero ang pinag-usapan year. Hindi year of yung tenure o kaya yung pagsisilbi. Yes. Hindi sinabi diyan. Hindi sinabi. Na basta 1 year. Basta so it within will the start year. In January, it will last on December. So, January from December, that is 1 year. 1 year. Kahit na nagkaroon ng election midterm sa June. So, para malinaw. So, 1 year, hindi sakop yung new term of new set of officers. Yes. So, 1 year. So, yan ang malinaw, 1 year. Hindi sinabing kung bago yung mga halal na official, then they can proceed to another or refiling. Anong impeachment? Basta malinaw dyan is within 1 year. Within 1 year. Quote unquote, 1 year. Yes. So, hindi pwede. Hindi pwede. Sige, attorney. Panyero. Mawawala na yung, we are just basing on the legal opinions sa mga legal authorities. So, magtatapos na yung 19th Congress, 2025. Susunod na yung 20th Congress, 2025. Pero sakop pa rin ng 1 year. Sakop ng 1 year. So, yun yung pinapaliwanag mo. Yes. Na according to that provision sa Constitution. Yes, provisions. So, if we have to follow the provision of the Constitution, ang tama yung sabi ng isang legal luminary na hindi pwede. Nako. Hence, pwede. Daming argumento dyan. Yes. Ito pa, isa ring argumento rin kapaborito, RJ. Kasi yung articles of impeachment, yung kasong impeachment case na sinampa sa Vice President, 5 pala. 5. 5. Limang kaso. 5 kaso. Hindi yung article. Yes. Iba yun eh. Oo. Pag sa isang kaso, may mga artikulo yan. Yun. May 5 impeachment complaints. So, ang sinasabi na naman ulit ng mga ibang legal minds, kasi sa loob ng isang taon lang, isa lang ang dapat na isang pamong impeachment complaint. So yung 5 na impeachment complaint, iba't ibang grupo. Iba't ibang grupo. So sino yung inaktuhan doon ng Kongreso? Parang gano'n. Oo. Yun. So, alin ang dapat unahin mo? Yung unang impeachment, second impeachment, third, fourth, or fifth? Ano bang pinili doon? Yung 50. Yung 50. So, yun isang question ulit yun, kapaborito. Di ba dapat sa lang? Dapat nga, ayon sa Constitution. Singa nanaubol sa utok ko. Ang ni. Ngayon, doon sa sinasabi ni ate, na parang obvious. Yung sa accountability, this is not a case of accountability. Kasi meron siyang kaso sa iba't ibang korte. Di ba yun na yun? Parang... Actually, may sinampa pa ulit na kaso sa kanya eh. May nabanggit si ate na muling sinampahan ulit si Vice President Sara, talagang agdatundaan. Plunder, malversation, and bribery lalamat. Si Kwanto may kumparik manginginom. Alam mo sabi? Dahil yan ang usapan ngayon eh, kahit sa mga oo. Talagang yan. Kahit sang sulok ng Pilipinas ngayon. Balita. Oo. Ayun yun, nadali mo, manager. Yes. Alam mo sabi niya?
Lalo yung pinasisikat si BP Sara. BP Sara, sabi niya. Oo, tama yun. Kaya nga sabi ni ate, this is not a case of accountability. This is a case of political, may political attack kay BP Sara kasi she is perceived to be the strongest contender para sa 2028 presidential election. Kaya nga And among the contenders also, one is perceived to be among the contenders is the Speaker of the House. At sino ang Speaker of the House? Si Mr. Martin Romualdez. Kaya nga, di ba pinsan niya yon? Pinsan niya yon. Pero pumapanig siya kay Oo. Actually, may nabasa akong artikulo kapaborito, RJ, na mula sa isang congressman. Sinasabi niya yung kanyang damdamin. Kasi meron silang movement ulit dyan, yung manifesto of support for the continuity of the Romualdez speakership ditong papasok na 20th Congress. Sa statement coming from Duke Frasco. Yan, pumirma yan. Kasi yung may di pumirma, parang inalisa. Oo. Sabi dito, basahin ko lang ha. The statement of Deputy Speaker Duke Frasco on the manifesto of support for the continuity of the Romualdez speakership. On May 14, just 2 days after the 2025 local elections, I was asked to sign a manifesto supporting the continued leadership of Speaker Martin Romualdez in the 20th Congress. I have not signed the manifesto, and after careful reflection, I have decided not to. In recent weeks, I have spoken with my colleagues in Congress, local leaders, especially from the Visayas and Mindanao, and most importantly, with my own constituents. A shared frustration has emerged. There is deep disappointment that the unity our people once hoped for has been steadily undermined by political and personal interests. The President has consistently called for unity, stability, and a government that delivers meaningful change. I firmly believe that the House of Representatives should reflect these values not only through the laws we pass but also kwanto kapaborito RJ kulang-kulay, but also to serve the Filipino people. And as the President himself has said, the people have spoken and they expect results, not politics. This decision is not about creating further division. I simply believe the House of Representatives can and must do better. We should be a partner in building the country up, not a platform for further discord. At this critical time in our nation, I believe we need leadership in the House that unites rather than divides. Leadership that reinforces our shared vision and strengthens the path forward for our country. Singa tula imbabagaya with the leadership of the present speaker, diba? Nadi-divide. So we need to unite. Para yung stability inandyan, hindi yung instability, yung pagkawatak-watak. Yes, yung nagiging buo, stable. Oo, stable. So sa mensaheng yan, and reading also the minds of the President, di ba, aming pigatuloy na yung baga, hindi ako interesado dyan, kwanto. Bakit hindi sila nakikinig sa Presidente? Ayun ang pumapasok ngayon sa si ate na sinasabi niya ngayon. Ayun, this is not about accountability, but this is about a political issue na dapat maintindihan ng bawat isa. It only shows, kapaborito Joseph, masyado ng mapolitika. Parang ganoon. Oo. Alam mo kapaborito, RJ. So ano kayang pwede nating gawin? Ano 'yon? May magic wand na parang magiging blanco ang lahat, mababalik sa
dati. Dapat lang siguro mabuksan kasi parang ano na ngayon yung pagka ano na sa mga posisyon, di ba? Oo. Yung kaka-elect mo lang, nagplano ka na nung susunod na eleksyon. Hindi mo na Hindi mo na naiisip kung ano yung maganda para sa taong bayan. Yung concentrate mo na to give service to the people. Parang ang focus mo na doon sa yung ina-ambition mo. So, yung focus mo parang sa pagsiserve nawawala-wala. Nako. Ang tanong nga kapaborito, RJ. So, yun ang tanong. Speaking of accountability, kwanto sa riliknan na sa umbala yan napipituyawan tayo. If you speak about accountability, bakit hindi daw din ninyo imbestigahan? Remember, di ba may kumalat na mga informations doon kapaborito, RJ, na milyon ang binigay sa mga members of the House of Representatives. Ano ang gagawin po nila? Mangalap po ng signature. 7-7. Di ba? Mangalap ng signature para isulong ang isang pagbabago sa ating saligang batas. Yung change of yung form of the government. From presidential to parliamentary form of government. Hindi ho ba nangyari po yun? Pera ng taong bayan yun. Saan na napunta yun? Wala na. Kaya kung hindi na ipurso, paano yun? Waste of money na yun. Waste of money. So pagka-accountability ang pag-uusapan, hindi ho ba importante rin na maimbestigahan yun? So yung accountability, tinitignan yan in Tagalog, pagwawaldas. Ng pera ng taong bayan. Talang nagwawaldas kayo, ang daming hindi kumakain ng 3 beses. Ang daming ngutom. Ang daming ngutom. Nako. Yun pera ng taong bayan yan na supposed to be gastusin para sa tamang serbisyo. Ano kaya kung mag-focus na lang kayo doon sa sinasabi ng promisa ng Presidente BBM niya, 20 pesos per kilo na bigas. Yun na lang. Mag-isip na lang tayo ng yung winawaldas ninyo, ibigay nyo ng libre yung bigas, bilhin na ninyo at bigay sa mga hihirap. Pwede yun Mas matutuwa pa ang taong bayan pag bigas na lang, wag pera. Nako. Bigas, pangkain. Ay, nako. Kailan tayo kasi makaimuwasan sa atin yung patapatang niya, issue na politika. Wala bang moratorium dyan? Dapat may moratorium. Di ba? Sa dagat, pag konti na yung nahuling isda, wag muna, may moratorium, di ba? Kayo munang mangisda sa lugar na to within 1 year. Para dumami. Yeah, can we ask some group, even coming from the religious sectors, to initiate a moratorium? Angga po, wala rin mairami sa sausaw. So, ngayon pa lang nakikita natin na para bang masyado ng na-inject sa mind ng ating yung sobrang politics. Parang gano'n. Yes, Tapos pagdating ng eleksyon, pera na naman, di ba? Yan. Nako. Kaya dito sa araw ng kalayaan ngayon. Yun, kaya nga, i-inject ko sana Sana lumaya na tayo. Ito ang ating tanong. Kailan tayo lalaya sa ganitong sitwasyon? Ay, socialist. Ayan, magpapatuloy po ang lignay balik. Kaya rin dinasarang pakabatan pa imano malalapunin sa rin manangang tabay. Ang puta-putang Iren Balita. The trial of the impeachment of Vice President Sara Zimmerman Duterte now pending. I will do impartial justice according to the Constitution and laws of the Philippines. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. So DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you.
Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimanggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa May Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation.
Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Ito na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjat Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tuloy-tuloy sulik na ibali at ating tanagagik alas 8.37 sa oras sila. Kalupkan tabi ni siyempre sa rin magturiuran ka paborito. Amigo RJ Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor, magturiuran ka paborito Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Sir Maki Mapalakapak Soriano. Say kwanto good morning Kuya Joseph and Kuya RJ kwanto. Kay Madam Dina Ferra good morning. Kay Madam Emma Alipio at sa lahat ng mga single ladies sa Barangay Basing. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kay Madam kay Ronlyn Wapson. Good morning Sir RJ Joseph. Lugen ko pa'y asawak Mylene Albaro. Salamat at panangarumad siyak. Love you forever. Shout out atok Austria ng Baybay Lopez from Intoy Wapson. Ayos. Abalang ko sa ibaga kaidan malay kawayangan. Palayain mo na ako. Sa Gaspar family sa Kalit Binmalay Pangasinan. Good morning. Yan. Kay Sir Bernard Masaway, masantosan maabig matya kabasan at si kayo sir. Ganon din kay Sir Joseph Bartolome, good morning mat at si Mayora Iday, kwanto. Good morning mat at si Madam Risa Linda Reyes na Central Pangasinan Electric Cooperative. Kay Engineer Rodolfo Dion, good morning Engineer. Ay, Engineer Rodolfo Dion, kape. Kumusta na kayo? At alam mo, di ba natapos yung AGMA noong May 30. Yes. At syempre yun yung venue kung saan magkakaroon ng talastasan ang mga member consumer ng Sempelco at ng management ng Sempelco. Para naman may parating yung mga accomplishment naman ng kooperatiba sa kanyang mga member consumer. At dito taos pusong nagpapasalamat si Manager Engineer Rodrigo Corpus ng Engineer, good morning. Engineer, dahil sa cooperation ng bawat isa mga stakeholders para sa ganun di ba maging maganda matintinuno so sa serbisyo tan pamamalakad ng Sempelco. Ito pakinggan natin yung mensahe dito ni Engineer Rod Corpuser. Go ahead. Ba't wala? Teka, medyo na-stop Yan. Good morning, Central Pangasinan Electric Manager Rod Corpus. Kumusta na sir? Katatapos lang ng AGMA.
Magandang umaga po sa ating mga nakikinig. Unang-una po sa akma natin na kinandak natin last May 31 ay successful naman po at in behalf of Sinpelco ay nagpapasalamat po ako sa ating mga member consumer owners na lumahok at nakinig doon sa ating report sa ating mga consumers at nailatag naman natin yung mga plano natin para mas lalo nating mapaganda o mapabuti yung serbisyo ng electricity sa ating nasasakupan. So sa ating mga active member consumer owners, maraming salamat sa pag-nakot ninyo sa AGMA 2025. Yes, wala namang mga naidulog na mga problema at mga reklamo dahil may mga nangyaring open forum. Bago po open forum ay discuss natin yung current situation ng ating operation at saka ng ating distribution facilities at kung ano yung mga dapat nating gawin para ma-improve natin further yung serbisyo ng electricity. At may mga, bagamat may mga nagtanong, ito ay parang in-expound mas lalong para mas lalong maintindihan ng ating mga tagapakinig o nakikinig o nanonood sa araw na yon, para mas lalong maintindihan kung ano yung ginagawa ng Sinpelco sa kanyang nasasakupan para ma-fulfill yung kanyang mission at saka vision. Yes, so naipaliwanag naman po ninyo, sir, lalo na yung mga nangyayaring power interruption sa mga nasasakupan natin. Opo, at discuss natin o pinaliwanag natin yung mga maaaring dahilan ng mga power interruptions mula sa mga scheduled interruptions natin. Ibig sabihin, nakaplano dahil may nakatakda na improvements or rehabilitation natin sa ating mga linya. Lalong-lalo na yung pagtatransfer natin ng mga linya na affected ng road widening projects. So, at yung right-of-way clearing natin or yung clearing along the lines sa mga sanga ng kahoy na malapit na didikit. Pinaliwanag din natin yung mga ilang kadahilanan kung bakit nakaranas ng mga unscheduled interruptions. Kasi alam naman natin na yung ating linya ay exposed sa lahat. Ibig sabihin, sa severe weather conditions kung minsan, nakakaroon tayo ng localized thunderstorm. May mga infiltration din or pagsampa o pag-akyat ng mga wild animals sa linya natin na kung minsan ay tutulot ng hindi nakaplanong interruption. Kaya para maintindihan na may mga ganong pagkakataon na hindi talaga maiwasan. Pero okay, yung pinapaliwanag ni Engineer Don na kapaborito Joseph, yung mga unscheduled power interruption. Lalo na ngayong tagulan. Kaya nga pag narinig mo yung sound, parang maulan. Dahil tag-ulan na. Hindi ko lang nakita yung kagwapuan ni Sir dahil hindi na ipasok sa... Anyway, so balik po tayo mga kapaborito. No, ha? So yun po. Actually, alam mo kapaborito, Ajay, dadayuan ko yung Sinpelco, aking komot. Kasi lately, itong mga nakarang araw, linggo, na inuulan tayo ng sobra-sobra. Hindi na namamatay ang ganun, supply, hindi na nag-fluctuate na hindi katulad ng mga previously, previously lang naman, kapag bumagsak ang malakas na ulan, lang. Alam mo kung anong rason? Anong rason? Dahil sa ginagawa ngayon na clearing operation. Ayun. Yung cutting ng mga trees, kalaylay, di manod sa may linya na kuryente. Di ba naroon wala may scheduled power interruption. Tas gawon
according to the Sempelco management headed by Engineer Corpus, manggagawa na clearing operation. Yung mga nakalaylay na mga puno, especially kawayan o kaya kung anong mga matatas na puno na pwedeng bumagsak doon sa kanilang linya, cleared na yon. So ngayon, yung sinasabi mo na gaya ng ginawa nila sa amin sa Barangay Basing, ganun din eh. Wala na yung mga umpatan kiyo. Kasi kaya hindi na naisturbo, hindi na agla napapatan era may linya da, hanggang pulay power interruption. Paano, ganon. Hanggang man short. So, yan ay bunga ng kanilang massive clearing operation doon sa kanilang mga tapat ng linya. Ayan. So yun, sana tuloy-tuloy pa rin yan. Yes. Sana tuloy-tuloy pa rin yan. Tuloy-tuloy yun. At, keep it up, engineer. Yes. At yung mas lalo nilang paggawa ng mga proyekto, yung substation, mga ganon, para lalong mapursige o kaya maibigay yung kanilang pagpursige para maibigay yung the best na serbisyo sa kanilang mga member consumer. Yun. So yun yung sinasabi mo, di ba? Naalata mo kahit libog-libog sa uran. Yes. Hindi na mamatay na yung kuryente dahil sa kanilang sinagawang clearing operation. Yun. Yan. So, ito sa isang reaksyon. Tama yung sabi ninyo, sir, sobrang ng pamumulitika. Parang dito sa Dagupan City, kwanto? Bakit? Nang ninyo pa maimpaskil da, kwanto? Panalo ang mga Dagupenyo? Bakit? Mayroon bang mga ibang hindi taga-Dagupan na lumaban ng nakaraang eleksyon? Bakit panalo ang mga Dagupenyo? So, pag iniintindihin mo yung message kasi di ba ang sabi sa Constitution, tatakbo ka sa isang lugar, dapat tagaroon ka, residente ka doon. Saka di ba? Yung demokratiko, di ba? Yes. Ibig yung sabihin, yung mga parang kasi may mabumoto naman sa kabila. Hindi sila panalo, parang ganon. Magkaisa na, ano ba yung sinasabi mo, move on? Move on na. Huwag mo pagkasa nasugatan na nga, lalagyan mo pa ng asin. Kasi may mga natatanggap tayong report na pati yung mga single parents, dinadamay-damay nyo sa mga political issues na yun. Ay yung kung ano yung karapatan nila, ibigay ninyo because that is for all, not for a selected persons, people. Dapat ganun yun. Kasi nga, nasa demokratikong gobyerno tayo, dumadaan tayo sa paligsahan, di ba? Sa paghuhusga. Di ba majority palagi ang nananalo? Kahit isa lang ang panalo mo, ikaw ang idideklara. Pero gawin mo yung trabaho mo. Gawin mo yung trabaho mo. Araw po ng kalayaan ngayon. Palayain na po natin ng ating mga sarili, ang ating kaisipan, puso't damdamin sa politika. Gawin na natin. May nakapaskil na ganyan. Parang sa Pangasinan yan Pasiki. Wag na. Sabi ko pambihira naman itong nakapaskil na to. Bala mo nung say arumalimaban niya aliwat taga-Dagupan. Mabuti nga yan Alam mo, gusto ko yung gusto ko yung lumaban ako na may nakalaban ako. Dahil doon ko mafe-feel na ako ang gusto ng higit na nakalaban. Yes. Diba? At least matutuwa na kayo doon. Na-elect ako. Gusto nila ako. So, dapat sabihin mo, pagsisilbihan ko kayo. Ano man ang kulay mo. Yes. Kaya nagiging kasi naririwan yung utak ko doon sa isang politiko na talagang ganyan ng kanyang pananaw sa pagsisilbi. Kilala mo yan na until now, talagang hindi niya sinasayang ang mga nalalabing araw. Wow. Para sa kanyang pagsisilbi. At palaging nandyan sa opisina. At palaging ipinapakita na ako pa rin ang mayor nyo hanggang June 30 at gagawin ko ang mandato sa akin. Sigurado araw ng kalayaan ngayon. Hindi ko lang nadaanan dahil nag-shortcut na ako dito sa Barangay. Alam ko na kung sino tinutukoy mo Mabata-batar, malinlinaw. Patanoy. Mayor Paul Batawil. Sa araw ng kalayaan, may reclining dyan sa sa Rizal Plaza. Yes. Tapos nadaanan ko din sa bayan ng Binmalay. Meron kasi din. Ito simultaneous naman, di ba? Sa lahat ng mga LGUs. Na nagkakaroon ng selebrasyon dito sa 127. Ay agaw 127th day ng araw ng kalayaan. So, lumaya na tayo. Year. Lumaya na tayo. Oo, tama na yun. Kasi sabi ko, pambihira naman itong bakit kinakailangan ipangalandakan ba? Hindi ho ba ninyo napapansin sa sarili niyo? Salamat, Panangaruyo. Parang ano na lang siguro. Kapag pinapaskil niyo yung mga ganyan,
yung bang nag-create lang kayo, ano bang sabi ng congressman na yun? Instead of uniting the people, nagki-create kayo ng divisiveness. You are dividing the people. At yung implications niyan, pinapakita nyo lang na ang bibigyan nyo lang ng pabor yung mga kakulay ninyo. Parang ganun ang mensahe nun Wag naman. Kasi itong mga nakarang araw, meron tayong mga naririnig na mga reklamo. Itong mga single parents, bakit hindi nibigay yung kanilang karapatan? Bakit kinukulayan nyo pa yung mga tulong na yan na binibigay ng gobyerno? Which is supposed to be para sa lahat. Aguntan ka paborito, Jay. Sana all. Sana all. Ay, sana palayain na natin. Tapos na ang leksyon, trabaho na tayo. Gawin na natin kung ano yung nararapat para sa ating Alam mga niyo kababayan. yung mga mensahe. May ano yan may talagang may anong tawag mo dito? Parang may patama, may hugot Oo, may hugot. Sana wag na dun sa hugot na parang may masasaktan o kaya may pinupunterya. Oo naman. Kaya mabalik ako doon sa sinabi ni ate talagang diniretsa na niya Oo. Hindi na pasaring, hindi na parang talagang diniretsa na niya kung ano yung talagang intention. Oo. Nung impeachment. Yes. Ay, socialist triangle. Bayan. Gusto mong pakinggan ulit si ate? Napakinggan ko na yun nung Kahapon? Kahapon, na-play ko si ate. Ay, na-play mo rin si ate. Believe ako doon. Oo. Kaya, salute yo. Sabi nga ni Bato doon dahil tinanong medyo galit parang ano yan parang anong tawag mo di? Scripted, sabi niya. May nagsusunto ka na nga, sabi mo scripted. Diba? Kasi yung motion niya doon, mabalik lang tayo, ma-rewind lang, is to dismiss. Yan. Nung nag-second the motion naman itong si Senador Bongo, mayroon siyang nabanggit na doon humugot naman si Senador Peter Alan Cayetano doon sa nabanggit ni Senador Bongo, kaya niya na-emotion niya yung to remand, di ba? At yun ang pinagdesisyonan. Parang scripted, sabi naman ng mga iba. Kaya nung tinanong si Actually, binago nila yung word na remand. Ginawa nilang return. To return. To return, not to remand. Return. To return na. Kasi pag remand, parang babagaan mo. May kongreso, aliway ginawa yun. To return. But to return. To return and to justify. Yes. Na wala silang parang nilabag. Yan, sa constitution natin. Pero sabi ni galit na naman si ate kong isa. Bakit si ate mong isa? Di ba? Parang ano na to? Ano na ba yung tinura ni ate kong? Si ate mong isa na si ate Reza. Meron ka pang isang ate, yung nanalo ngayon sa party list, dating senadora din. Ay, nako. Labir. Very obvious Pero very obvious. Alam mo yung kung sino yung mga labir ng labir. Yun yung mga mahina na maniniwala ako doon sa parang hindi nasaktan. Parang walang kinalaman doon sa naging panunungkulan ni former President Duterte na magsasalita. Dahil yun yung sinasabi natin parang nasa parang fiscalizer ba? Nasa gitna. Nasa gitna hindi talaga. Yung nasaktan mo, tapos siya yung magsasalita, alam mo na. Very obvious. Alam, maintindihan natin kasi kapaborito Jay. Siyempre sakitan. Di ba? Walay nilik na to. Siyempre. Siyempre nataka. Ganang tatikatuan, siyempre. Nasa isip ko yun. Yes. No, say wala nung ito natan, say pakabawi to. Hindi mo ba ganon? Kaya nga yung mga sinasite mo diyan na mga yung mga liknaan ng mga abogado, ng mga ibang observer, yung mga common tao, ay doon pa ako naniniwala. Di ba? Yes. Kasi may balanse pa yun di ba? At may sinasite silang mga, di ba? Pero yung nasaktan, nasaktan mo, tapos yung magsasalita, ay parang alam mo yung motibo. Nako. Talagang makikita mo kaagad. Sabi ni Sir Jerry Domingo, Sir Jerry, good morning Sabi niya, good morning gentlemen. Sadly, a narcissistic governance imposes rule by personality, not personality. Kipaso Dagopeños, kilastissima esos class.
De Lideratus. Diyos te bendiga. Ano yun eh? Latin yan Latin yun pero parang naintindihan ko. Anong klaseng leadership meron tayo parang ganun? Parang ganun. Parang ganun ba sa Jerry? Alam ninyo, very observant yung ating mga people here in Dagupan. Yes, madlang of course. People. Kunti lang nasasabihin mo dyan, di ba? Di ba? Meron at mayroong masasabi ang mga yan. So, be careful, di ba? Yes. Ibig kong sabihin, yung wala na sanang masasaktan. Of course. Just focus. Focus na lang. Kasi after all, hindi lang kayo ang leader ngayon ng inyong grupo, kundi buong community. Yes. Hindi na specific group of people, hindi na. Lahat na yan, generic na yan. Lahat na general na yan. Ay nako. Ito pa, problema ngayon sa lungsod ng Dagupan kasi na-experience, sumasabay ulit sa high tide. May mga lugar pala ngayon, sa mga ibang lugar dito sa ating lungsod ng Dagupan, underwater. Tulad dito sa Rizal Extension, underwater po sila ngayon yung daan nila. Yung sa Rizal Extension, pinataasan din yung daan dyan kapaborito RJ. Yung city road dyan, pinataasan. Pero yung mga papasok sa mga inner roads, tulad nito mga bahay-bahay dyan sa Rizal Extension, problema nila ngayon yung tubig. O underwater po yung kanilang daan. So kapag kachinelas ka, sano asugat so wali alipungam sang kadimakat nalaka na anto may naalad kay alipunga likodad sa ati alipunga leptus pyrosis gauntan. So yung concern nila yun. Ito yung mga bagay na dapat pagtuunan na natin ng pansin. Wag na yung masyadong panagpolitika gauntan kapaborito. May solusyon daw diyan antayin natin. May solusyon? Oo. Of course naman sa lahat ng problema may solusyon. Pero kailan nyo gagawin yung solusyon? Yun ang tanong. Yun. May maingay. Na? May maingay. Nagbawala na sa epekto ng kwan ng tawag nito high tide? High tide. Relax. Bale. Ano? Tayo natin. Kung ano yung solusyon. Tingnan natin kung ano yung solusyon. Ay, agi. Ngobon. Siya nga pala, tanong ko, kailan ba matatapos yung mga construction dito sa Dagupan? Bakit tuloy-tuloy? Diretso na Hindi, kasi patataasan ata lahat ng Lahat na? Ng mga mabababang lugar. Kalsada. Pero sana tumaas din yung yung sa mga inner roads. Pero kawawa yung mga bahay pag i-imaginein mo Pero siyempre, hintayin natin dahil ayon naman sa namumuno, may mga solusyon dyan. Nakikita ko nga kapaborito RJ, pag dumadaan ako sa mga establishments na lubog, sa taas ng karsada, anto kasi itsura to paano kaya paano mo na i-drawing yung marakap, may itsura na saratan yung establishments, noon tanso pakanang namod si Karaya, mas atagin ni may dalan sa may pwesto da. Sabi nga nila, wala na tayong magagawa. Nandyan na yan Mobon. Paano natin maitudrawing? Paano natin mai-a-adapt yung itsura ng building sa taas ng karsada? Wala na nandyan na Hindi mo na yan anong gagawin natin doon? Major overhaul? Saan tayo kukuha ng pera na pampa-major overhaul natin? Yan ang tanong. Problema daw na ng mga establishment. Okay. Just mobon. Ay, again, kapalay malam yung oras sa atatang tanagagig. Tabayanan po susunod kagad ang number 1 kapaborito Joey Baby. Kung kayo po'y nauuhaw, dumaan lamang po kayo sa Abas Tita Puag. Nasa second floor ng Metrobank near LNU. Okay? Okay. Ito po ang inyong mga kapaborito. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Ito naman po ang inyong magtarilingkor kapaborito Joseph Canilang Bacani. Akalapakan tabay team at the technical side. Engineer Richard Ulanday, say Manangaro Lawas, the faithful one. Tan si Engineer Nixon Dakal, the only one. Sipo bukas mga kapaborito dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!
Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.